Naganap ang isang matinding labanan sa pagitan ng mga miyembros ng New People's Army teroristang grupo at ang mga tauhan ng 81st Infantry Spartan Battalion sa Barangay Lubgan, Bula, Camarines Sur. Ang armadong grupo ay sinasabing patuloy na naglibot sa lugar at ito di umano ay nagdudulot ng takot sa mga residente, kung kaya agad namang nagbigay alam ang mga residente sa grupo ng 81st IB para sa agarang pagresponde. Nagkaroon ng palitan ng putok na tumagal ng 10 minuto ang nasabi ng labanan na nagresulta sa pagtakas ng mga teroristang NPA. Mantalang sa kanilang pagtakas at pagmamadali, naiwan ito ang kanilang mahalagang ebidensyang nakuha ng militar. Kabilang na dito ang 2 M16 rifles, 4 na magazines na may mga bala, isang bandolier at personal na mga gamit. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Lieutenant Colonel Julio D. Binohe, ang commanding officer ng 81st IB sa mga residentes ng Lubgan sa kanilang tapang na magbigay alam at magbigay ng mahalagang impormasyon sa militar ukol sa presensya ng nasabi ng teroristang grupo sa nasabi ng barangay. Samantala, ang hakbang na di umano ito ng Philippine Army ay ginagawa nila para matigil na ang sinasabing paglalaro at presensya ng mga New People's Army sa mga gubgub na barangay sa bayan ng Bula, Camarines Sur. Iyan naman ang ulat sa Bunyog Gabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Napasa kamay ng mga otoridad ang tinaguriang Regional Most Wanted Person sa Bicol matapos ang sinagawang operasyon nitong Martes ng umaga sa Batangas. Batay sa ulat, ika-27 ng Pebrero 2024, bandang alas 5 ng madaling araw, nang maaresto ng pinagsanib na pursa ng Piraca Municipal Police Station, CIDG, Catanduanes sa Provincial Field Unit at mga operatiba ng Padre Garcia Municipal Station, ang suspek sa sitio Camaring, Barangay Padre Garcia, Castillo, Batangas matapos ang mahigit 6 na buwan na pagtatago nito sa batas. Inihain ng mga operatiba sa suspek at inilabas ang warrant of arrest ni RTC Branch 42, acting presiding judge ng Piraca Catanduanes na si Honorable Richie Reyes Regala para sa 3 kaso ng pang-abusong sexual. Nakasad sa warrant of arrest ang nakasado ay may 3 kaso sa paglabag sa Republic Act 8353, rape and paragraph A, Article 266 ng mga criminal cases number 10926, 10927 at 10928. Ang suspek ay kinalalang si alias Tunoy, 22 years old, binata, at nakatakda ng ibiyahe papuntang Bicol, galing naman doon sa Batangas. No bail para sa kanya na pinalabas ang korte, kung kaya siya ay hindi na hinayaan pang makatakas ng mga otoridad. Yan naman ang ulat sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Dahil sa naiwang siga, usul ug apoy sa isang paganding lote sa likod ng isang establishment sa Barangay Salvacion, Pamplona, Camarines Sur, sunod-sunod ang mga fire truck o bumbero sa 2nd District ang rumusponde upang apulahin ang nasabi ng apoy sa kanang katambak na basura sa compound ng isang kumpanya ng bus kaninang tanghali sa nasabi ng lugar. Ayon sa Bureau of Fire Protection Pamplona, nakulang alas 10:30 kaninang umaga, sa 27 ng kasalukuyang buwan, na di umano nagkaroon ng makapal na maitim na usok sa nasabing lugar. Kasunod nito ay malakas na pagliyab ng apoy. Kagad namang rumisponde ang Bureau of Fire Protection Truck ng Pamplona, Camarines Sur para apulahin ang nakatambak na sunog. Subalit sa dami ng nakatambak na basura at mga goma ng sasakyan, kung kaya nahirapan ang nasabi ng bombero ng Pamplona. Kagad naman dumulog dito ang iba pang mga bombero ng Karatig Bayan na nasabi ng bayan ng Pamplona para apulahin ang apoy. Sa kasalukuyan ay nakakaroon na ng investigasyon ng Bureau of Fire Protection ng Pamplona para alamin ang detalye na nasabi ng sunog. Iyan naman ang ulat para sa Bunyog Kabikulan. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog.